para dun sa mga kagaya ko na lagi nagmamaydi, no? Alam nyo to, kapag ka naggumamit kayo ng music, no, gagamitin nyo para sa stories nyo, for example, Attorney Nat, ha? May certain number of seconds lang na pwede mong gamitin yung isang music, no? So, I think that's also allowed sa practice din talaga, no? You can use, parang may count yun sa notes eh, kung ilang notes lang yung pwede mong gamitin, ilang bar lang daw, no? Yung pwede mong gamitin na hindi ka magva-violate, no? Ng karapatan, no? Ng intellectual property rights of another person. So, counted lang siya. Yun ay allowed. Pero kapag sumobra dyan, hindi pwede. So, again, when you post a story, no? Hindi ka pwedeng lumagpas doon. Ito lang yung bibigyan ka niya ng chance to use a particular song, no? Ito lang to. Ganito lang kabilis. And then after that, you cannot na talaga. So, ganun siya. Ka-strict, Attorney Nat. Kasi, again, the intention is, kailangan natin protektahan yung intellectual property of another person. Diba? It's a property, no? So, kapag kaginamit ng iba, kailangan may pahintulot. Or, kung halimbawa, diba, Attorney Nat, halimbawa yung patent, kung gagamitin or copyright, mayroong royalties na nakukuha yung creator, no? Ganun po yung magiging nature niya kung gagamitin ng iba for commercial use. Oo. Attorney Mimi. I think yung minimension ni Attorney Mimi, no, is the doctrine of fair use or kumbaga tamang gamit lang ng kagagawa ng iba. And ang protection, Attorney Mimi, ito actually goes beyond social media lang, no? Kasi I think mayroong recent decision nating Supreme Court, yung PhilsCap decision, na pag kumanta ka for a certain number of guests at yun, or certain scenarios, eh may accompanying fees dapat na babayaran sa PhilsCap as the representative of the artist na may-ari ng songs.